Find your seats and make yourselves comfortable and enjoy the rest of the afternoon. Together as we welcome the main highlight of this celebration and as she stepped into a higher level of life, ladies and gentlemen, our beautiful and lovely celebrator celebrating her 60th birthday, Mrs. Mayra Tumugdan Helvero. At itindig kita kagmat sa mga. Malagyan na sila. Basta yan sa tiyak na. Meron na pa. Grabe ba? Miss Universe? Sana all. Okay. Ay tiura kami ganiti bugto nga laki. When mayad man ay nalibayunan, kag amo naglaki no si Nonong, kag si Didi Clyde aman nga youngest. So kang gamay pa si Inusta na ni Nonong kag engineer man, Nonong labayo namon natibang na dagamay pa. Kasi ng charity, amo dyan, napangayos na to sa baryo. Pabaya ka na, hindi man successful ng bata, di lalo kung kulang sa guidance, kung kulang sa liman dyan. Pero wala, 100% din. Mura nga ang, maangat na sila kumayra nga, successful kita na sa family, successful sa nakabataan. So